Wakala mga ka-take care, good morning sa inyong lahat. So ngayong umaga ay pupunta tayo sa Lubinaw, Pangasinan. At yun nga, tinawag tayo ni Ate Nora at nandito sila ngayon dahil nagpe-prepare na kami ng mga gamit namin. Gear up na kami, gearing up. So meron ditong spaghetti o babaonin namin mga ka-take care. Ate, sino nagluto ate? Yun, ay si ate pala. Yun, matitikman natin yung spaghetti ni ate. So mag-aayos na tayo sa loob mga ka-take care kung yung mga pwesto-pwesto nila para mas maganda yung formation sa loob. Formation talaga, no? Let's go. So ito, iuusod natin to. Itong tools mga ka-take care, kanto. Kasi yung mga pagkain dito sa pansya sa likod ilalagay. So may kaldero. So lalagay kami ng karton dito. Itong tools, maghahanap na lang tayo ng paglalagyan mamaya. Hanap tayo ng karton. Ayun, may karton dito. Oh. Papatungan. Papatungan natin. Ito. Lalagay tayo ng karton dito mga ka-take. Ayan. Para hindi damage. Yung maunti pa lang. Pagkakabila ka na eh. Ate, ini kakartonan natin. Huwag natin. Mainit. Lalagay na natin ito sa loob. Dito, lagay natin dito. Ayan. Tapos yung isa, yung spaghetti. May takip yan, adeng. Ay, kuhan, tatransfer pala. Tatransfer ticker, no? Tatransfer yun. Ay, yung shorts ko pala, kunin natin, ayun, no? Pinatuloy natin. Kurang datay dagita no, bingkan mo. No, mga ka-take care, yung shorts natin basa pa. Pinatuloy natin konti. Dito si Take Care Frenzy. Ayan, no? Oh, ayun po. Take care. Ready ka na bang sumisit mamaya? Pareho kami ng damit, mga ka-take care, no? Ayan, no? Yan, pareho kami ng damit, pareho pa kaming singkit. Oh. Hey. May lahing tao, ako may lahing alien. Kasama pala natin mga ka-take care si Ivana Alawi. Ivana natin lang. You know? So mini-mix up na nila yung stapege mga ka-take care, oh. Ayan, oh. Oh. Stapege. Mini-mix na nila. Babaunin namin 'yan. Yeah, kakainin namin yan habang tumatakbo yung sasakyan. Dre, are you ready to rock? Ito, prepare pala ni Padre yung GoPro niya. Oh, ready na si Padre mag-drive sa cornering mamaya. Wakala, mga ka-take care. At kami ay papaalis na. Papunta na kami ng Lubinaw, Pangasinan. Idol, ingat, ingat. Pasok, pasok. Ay, atras pala, atras. Baliktad ah. Okay, let's go na mga ka-take care boom. Oh, mag-inis na. Winasingan natin kanina si Nova. Yes, it's Lubinaw, Pangasinan time. Huli na kayo mga sister. Ito na yung ating mga company. Yes. Yan, sakay na kami. Iyon. Factory daw natin. Kasi Tagalungat. Naglungat mo ilang yan dito niya. Ay, kung nanukuan, adjuban mo ito, di panunok ko. Alright, pasok na tayo mga ka-take care. Hop, na-sweater, Padre. Bye, ingat kayo. Bye. Thank you, thank you. Kiss mo pa yung nilagay mo mata. Ha? Ay, kulang pa. 1, 2, 3, go. Alright. So, nandito na tayo sa unag mga ka-take care. Yan o. Shout out sa mga nasa likod. Yan. Si Kwan, ang ganda pala ni Kwan, oh, ni anong pangalan ni Kwan Idol sa likod? Angela. Si Sabog, Sabog na Sabog. Angela. Alright, oh. Naging sabog nga ito. Yes. So si Sir Jojo ang driver ngayon. Dre, ready ka na ba for 3 hours? For 3 hours. Hindi mo ang mag-drive. Dapat yung mag-drive. Siya ka tay?
Amo kate kabisado umatan. Ngam pa puro patras lang balay. Atras. Right, so biyahe na tayo mga katikir. To Lubinaw, Pangasinan. Gas muna si Padre. Shout out kay sir. Sir, good morning. Takbong pan lang tayo mga katikir. Takbong big bike. Galing siya sa Abra. Nagtatrabaho naman siya sa PRP. Hindi pa na seryoso ang cellphone niya. Wala na naman kaming pinag-alaala ko. Lalo na noong bumalik ako sa Maynila para muling harapin ang buhay ko doon. Sa mga Okay, Bakara. This is na may mga katikir. nasungala ang boyfriend na tulukuhan ng lahat sila ay ngayon ang ginagawa sa akin. Maibig nila. Iloko at nung nakahanap ng paso ay saka buwan. Malasiki, Pangasinan, mga katikir po. Malasiki na kami mga katikir. At biglang kumulimlim ang taas. Papuntang kanyan mga katikir. Papunta doon sa papuntahan nila. May simbahan dito na maganda na gusto kong maisali sa content ko minsan. Nakuha ka na ba ng ticket mo? Yan o. Ito yung simbahan nila mga katikero. Kalimutan ko lang yung pangalan Saint Ildefonso Parish. Habang nasa loob kang bus, Miss Malasiki 2024. nasa amin ang eksena. Pakalat mga katikero. At so yan, may isang biktima dito sa likod. Ayan, nagsusuka na si Angela. Kaya pa? Umiibig ako. Oo. Ano yan naring bakdo? Malalaman niya. Anong kinakain nyo mga idol? Bangos. Ay, kalaan nyo may bangos na agad sila Hindi pa kami nakakabili ng bangos, may bangos na sila. Narinda muna kami ng bangos mga katikir. Ayan pritong bangos. Binmali na kami mga katikir. Palabas na kami dito sa may junction ng Binmali. 17 years old pa lamang ako. At ang ganda ng view mga katikir. Wow! Shit! Dito na kami sa may Binmalay Road. Ito mga katikir nasa kabila Second year high school lang kasi ang aking natapos. Nice. Pinahipon na tatama. Para may kasama ko siya. Kakanigit kami dito mga katikir po. At dire-diretso na to. Ha? Ganda, shit.
yung kalsada na magkurbada mga kanikira. Sarado kurbada siya, letter L. Halos letter L na siya. Kurbada dito tapos may kurbada pa ulit dyan sa susunod. Ayan o, tangtang-tangtang ko pag nakaraan mga kanikira. Tangtang-tangtang ko pag nakaraan. Noong kami pa. Ay, at? Tapos mamaya, aakyat tayo sa may dike. So may tulay dyan sa Bantayan mga kanikiri. Kanikiri. Ito yung tulay mga kanikiri. Ito. Pakurba siya, may pakurba. Pakurbada. Mga katikira o, kumorba yan, kumorba o. Yun o. Alright. Diba ang sarap? Ay, ang sarap, diba ang saya? Dito tayo sa ibabaw ng tulay. Ganda. Ispan na konektado sa dagat to mga katikira. Ayun sa kabilang bangiro, ang daming mga anong iniipon na yan? Mga kanaway. Ayun o, ang dami nila o. Nababa na tayo mga katikira. Alright, palabas na kami. Palabas na kami ng Labrador, Pangasinan na, Philippines. At tulay ulit mga katikira yung dadaanan namin. Ang ganda ng view mga katikira, may bundok o. May bundok sa ating harapan mga katikira. Diba? Nice. Yes. Dahil sa nakikita kong hirap ni nanay sa kayong kurso ko nung kolehiyo. Pero hindi ko natapos kasi ako na ang tumayong tatay sa pamilya namin. Ako na. At ang masahol pa doon ay tinakasan niya. Aaminin kong hindi. Lahat ng pagkukulang ng mga magulang ko sa amin ay pinunan ko nang nakapasok ako sa call center bilang agent.